for today's video. Ay, magre-ready na kami para sa block party ng birthday celebration ni Mami Kay. And of course, nandito na yung mga bets. Nagre-ready na with Ma'am si Carla. Nakubo pa. Amanda and William May. Andito na rin si Bakang na, pak, sige pa, model na siya. So we're getting ready na dahil magme-makeup pa, ilang mukha pang aayusan natin. Payat ko dyan. Ma'am si G, thank you ha, may styling. Ayun na naman tayo. May stylist G, Ma'am si G. At in-style ko niya ako for free. Thank you para ako mag-privilege. Free na kaagad. Para wala na singilan. Pinamunahan na kaagad. May tape ba dyan? Walang packaging tape para Ipupush? Ipakuan natin. Once the Brenda is nasa... Ready na tayo. Magulo to for sure. Mag-turn over. So, ayan na sila guys. So, andito na si Britney. Dumating na siya. And my first client. Ang ganda naman tong batang to eh. Noon, okay to eh. Lumalaban to sa buhay. Kaya tingnan natin mamaya yung mga look nila. Ang dami naming aayusan ni Britney. Bago kami makapag-ayos ng sarili namin. So, unahin natin sila. So, see you later. Okay lang, Kilay. Guwapa. So, eto na, natapos na si William. Saka, dito ka William eh. Para makita nila yung... diba? Si Destiny Princess ba? Kanang Miss Deliciousness. O, diba? Carla. Carla din, no? Carla. Pamangkin ni Brenda. Oh. Mukha kang babae, no? Babaeng sabongero. Hoy! Ayan, so mag-ready na siya, mag-change na siya. So later, hindi pa natin ipa-final na siya yung lipstick niya. Pwede ka pa mag-change later. Sa ngayon niya lang muna. No? Tapos, eto na. Ay, eto na pa. Ang aking, one of the most demanding actress of the year. No? Sa napakaraming role niya sa action. Kasi meron siyang, gulong-gulong lang. Gulong-gulong. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang. ikot lang. Ang taray na. Ang taray nung nangyayari talaga eksena sa'yo doon. So, titingnan natin kasi sabi niya, as she requested, Light makeup lang. light makeup lang. So, we're going to Tapos use mag-wet look lang ako. sa mga light colors lang tayo para sa aura ni Bakang. So, tignan natin kung Siyempre, hindi ka kakayanin na ko. mapagod ng tabon. Actually, dapat nga mag-lipstick ka lang kasi maganda ka na eh. Oh. Mukha kang babae eh. Babae. Madyongera. Ang taray na outfit ha. Oh, thank you Ayan. I love it. Diba? Kasi ito pa yung suit ni Ria. Sinid niya sa GC. Sinukat niya rin siya. So, alam mo naman tayo, love natin kapag stretchable ang mga outfit, ang mga tela ng damit. So, ayan, tingnan natin mamaya yung kanyang final look. See ya! So, ayan na, ito na tayo, Pak. As you request, a light makeup. Para kang Latina, no? Pero yung braso mo, Latino. Thank you, Ayan, Ma'am light, Shea. light lang yan, ha? Yeah. Ayan. Hindi mo talaga ako ma-appreciate. binibigo. Hindi nila na-appreciate talaga yung medyo heavy makeup para sa iyo. No? Medyo, kasi nga syempre siguro dahil malaki ka, unlike dati ng payat mo. Pero yun, so, as a sweet girl, diba? See ya later! Thank you po. Okay, next client! Thank you, ma'am. Tcharan! O, diba? Ayan ang aking next na kliyente. Ready ka na? Ma'am Annalisa Pacheco sa Manila. Oh, may sarili siyang foundation. Stay matte. Pak. How'd kayo kamuluto? So this is it. Gagamitan na natin siya ng medyo mas dark pa na eyeshadow kasi ang ganda lang naman kasi yung talukap niya. Ayan, ganyan. Sweet girl. Okay na. Bihis ka na. Okay na. Toothbrush. Okay. Ayan na. So this is it. Ready na po si Amanda. Halika, papakita ko na sa inyo ang aking first model. Pakta. Rampa. Diba? Pak. Diba? Asa? Diba? Hala. Yat. Kang ano-ano dyan. Ready na siya, Day. Next!
Eto na po siya. Oh, wow, taray. Ah, Hala! parang hindi agad expose, ana. Hala, bayot! Oh. Hindi gaga, bayot! Di ba? Queen bee. Taray na. Wag, sayang yung hair. Tapos ito na si Ma'am si Carl. Kaya pala tabingi mo suso. Gawa Hindi, lalagyan pa yan. Dadagdagan pa yan. O, di ba? Hindi pa. Ikaw na. Baka tabingol. And ipa-finalize na natin si Bakang. Halika na. Ay, natagal yung pilik mata niya. Halika, retouch natin. Oh, pak. Labanan na si True. Anak, pak. Diba? Ayan na siya. Wow! Taray, may pailaw. Sino ka dyan? Power Ranger? Planeta rin. Ah, may panunal. Oo, parang iba yung mukha. Oh. Parang familiar sa akin yung wig mong yan. Hala! Tangina mo, mag-shades pa naman sa anak. Go! Cyclops. Parang okay siya, te. For me, ha? No, parang okay na. Para fashion na fashion, di ba? May planeta niya. Maganda siya. Mas okay siya. Kulit mata kasi gumagano na. Sir, ito, Seng. Magkano to? May renta agad. Suotin ko na lang siya. Di Kasi ba? parang ganda niya na. Oo, ano siya, okay siya. Dali. Para ma-finalize. Or i-brush up ko to. Wag, tama yan. Maganda nga eh. Di ba? Pak, ana. Papabali ano ay? Ngayon kasi meron tayong male and female. Sila ang match na match. Feeling ko sila talaga mananalo. Taray. So I bet sila yung mananalo. Ang hirap nila ko spirit mata ko. Feeling ko sila yung mananalo na ano ngayon na couple. Couple, no? Ayaw nga, no? Mananalo to, ma-disqualified lang sa utong niya. Tapos ito naman, sila yung inspired ko dito. Ba't kaya gaya ka sa akin? Magbalik ka doon. Rihanna, tapos dito, Chris Brown. So, eto na. Ako naman ng mga mom siya magkaayos. So, it's time for me to make up. So, pakabangan na lang natin kung ano yung final result na aking hour for tonight's ganap. See ya! So, this is my look. How was it? Hope you like it. So, nandito na kami ngayon, guys. Ano na, nag-iinuman, nagkakainan na kami. And nagsisimula pa rin yung mga program para sa 40th birthday celebration ni Mami K. So, abangan niyo yung mga videos and pictures namin, ha? Thank you! So, that's it na mga mom. So, dito kami ngayon sa labas. So, we're heading home na. Natapos na yung ating party at event. So, if you like this video, abangan nyo na lang yung mga pictures and other videos naming lahat, guys. Ayan. Once again, this is Mom Shi G. Together with me and Rhea in the Rizal Social. Ha? Pares? Pares.